sa daylight talaga. So, umandar na naman yung allergy ko. Tapos, yung mga spots ko na old spots, hindi pa rin sila nawawala. Tapos, pumatong yung allergy ko. Kaya, andyan lang siya. Pero sa akin, hindi nag-ano sa akin, hindi na siya nagbabother. Kasi skin naman yan eh. At saka mawawala din yan. Kaya, hindi ako bothered. Si Molly, ayan o. Kumakain siya doon, pero andito. Kasi nagme-make noise yung daddy niya. Hi guys, daddy having breakfast. Ashush, ashush. Hi babe. Suplada. Uy, Moz. Where's this? Ginawa na ako ng asawa ko na little office ko. Para, you know, ma-feel ko naman. A little office talaga. Sumasakit yung likod ko doon sa dining. Kaya, yun. So, sa skin ko, hindi na nagbabother sa akin yung ano, yung may spots ka or may allergy ako. Kasi parang nagiging normal na din sa akin. Kaya, wala na akong pake. Kasi skin siya, nawawala din siya. Nagre-renew kasi yung skin natin, di ba? Nakita niyo ako na walang spots, it means na nagwe-wear ako ng foundation. Pero ito talaga yung skin ko at the moment. Yung ano natin, mag-change din yan. Coffee, ang ginawa ko today is gumawa ako ng coffee with brown sugar at saka milk. Coffee. Ay, let's start working. Tingnan niyo si Molly, pinapanood na lang yung Hoover namin. Inaaway niya yan eh, pero ngayon pinapanood lang niya. Pero pag lalapit yan, sigurado magbabark yan. Tingnan mo yung ano niya. Tingnan mo yung tenga niya. Agoy, agoy, agoy. Agoy, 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 agoy. Ashush. Panoorin natin si Molly. Agoy. Agoy. Leave it alone. Leave it alone. Uwi na si Dibot. Mag-charge na siya sa sarili niya. Where's Molly? Agoy, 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 agoy. Let's go. Moz. Come on. Molly's lunch walk. Kasi hindi kami naglalakad kanina. And she's going up to daddy. Ingon ani ako an si Molly. Molly is very loyal kasi inaantay niya talaga ako. Thank you, Mouse. I'm here now. Let's go. Let's go. Thank you, darling. Oh, so nice of you. There's Molly walking. Pauwi. Yeah, that's my pagkain. Let's eat. Nag-walking kami, guys. So, kung gusto nyo pumunta dito sa amin, meron din kaming butterfly farm. There you go. Nagkinang-kinang. So doon, hindi ko alam kung magkano entrance niya. And then, anong tawag niyan? Golden Eye? Hindi, Golden Eye. Kalimut ko, anong tawag niyan? Anyway. Stratford Eye, yun. Tapos there is yung yung cricket club doon. Tapos lakad kami. Tara, te! Kami ni Ate Amy. Nag-walking-walking. Very nice. Wala masyadong tao kasi almost 6 o'clock na ng gabi. But still, pa. Dili, pangit-ngit. Ang tahimik ng taon. Uy, ayun na yung mga tao to. Yung mga tao pala doon. Nakaupo. Bear garden. Ha? Oh, magberbera ka. And then sa kabilang
Say hi, ate. Sa Ate Amy. Naglalakad kami. Sa Ate Amy kasi her Stratford for the moment kasi. Kaya, mayroon ako kasamang lakad. So quiet. Yung boat. Tingnan mo. There. Kaya lang malamig ang river. Then, heading na kami sa boat. Around the boat. Lingkod lang ka, din kaan kasi yung sandwich. Te, question. Ang sa'yo ganahan mo sa Stratford? It's a very walkable No? Mingaw. Linaw. the river, but old building. So kami ni Amy. Galakaw-lakaw ming duha kay. Maapay pag humana magtrabaho. And then nindot man ang panahon, init. Kalakaw ka. Linaw jud si Jamba. Tanaw ang tubig, di ba linaw ka jud? No? Simpali kog bag-on sa sakyanan, guys. Pili mo. Pili na. Wait lang. Sunay usa. Duha tulo. Is this your car? Oh, dili day. Very nice. Pili guys, asa ma-enjoy ha? Pili kayo, pili. Look at this, pili. Look at this. Oh my goodness. Timothy, look at your cars. Wow. Here's the other Ferrari. And the other Ferrari. Kinsa kay gako ano yun? Gusto ko din yan. Diba? Gusto ko to. Itong black na to. Mas gusto ko to. Hindi ko ma-imagine ang price nito. And then it's open. There you go, Timats. Ferrari in town. Very random. Just in town. Parked by Carluccio's. Ferrari. Just choose. It's like there's Top Gun here. So nakaupo kami dito sa park, guys. Tapos tingnan nyo, may singer doon, oh. Parang ring singer. Tapos mag-ano kami, mukbang kami ng McDonald's. Nag-walking kami, pero nag-McDonald's. Ay nako, ambot na lang yun. Magkada dito pag ganito panahon kasi may mga ganap. Tsaka yung mga sasakyan na nakita namin kanina. Bumalik si Ate Amy sa sa McDonald's kasi hindi nila na-include yung french fries namin. Kinig kayo. Tapos ayan yung theater. So dito kami sa harap ng theater. May kain kami ng McDonald's. Ito yung chips namin. Dalawa natin eh. Ha? Paggabi na dito. Yan sa Amy nakaupo. Pakita ko siya. Si Shakespeare. Yan si Shakespeare. Shakespeare. Kumakanta pa din sila. Yung paggabi na. Padilim na.